Happy New Year po sa inyong lahat. Isang mapagpalang bagong taon po sa lahat ng ating mga kaibigan. Samahan niyo po ako dito sa pagbibilang ng aking mga naipon sa loob ng 4 na buwan. Sa araw-araw po na pagbiyahe po natin bilang isang rider o freelance rider. Ito po, bawat uwi po natin ay iniipon po natin yung ating nakukuha nga 5, 10, 20 na coins. Ang purpose po sana natin itong ating pag-iipon ng coins ay makabili tayo ng isang gamit na magagamit natin sa ating pagbabiyahe or pagra-ride sa araw-araw. Pero mas maganda po siguro kung family first ang unahin natin yung kasiyahan. Kasi sa ngayon ay medyo matumal, maliit lang ang ating kinikita. Kaya gamitin na po natin ito para sa ating bagong taon na pagpalit ng taon. Dahil ang inyo pong lingkod mula nung mag-pandemic, nawala na po tayo ng trabaho. Kaya pasamantala dito muna tayo sa pagra-rides or bilang isang rider. Ayan po, tuloy-tuloy ang pagbibilang namin ng aking may bahay. Ayan po mga coins na yan. Tuwing may matatanggap po ako na 5, 10, 20 na barya o yung mga coins, hindi ko na po ginagastos o hindi ko na sinusukli siya. Kasi ang purpose po talaga ay para maihulog ko doon sa aking alkansya. Ang unang plano ko lang po ay mag-iipon ako para makabili ako ng isang medyo quality at magandang helmet sana or gamit sa pagmumotor. Ganun lang po sana ang aking purpose niyan. Kaso mas kailangan po natin ng konting gastusin sa bagong taon. Kasi yung Christmas naman po ay yung Christmas naman po ay nairaos natin ng ayos lang, yung normal. Gusto ko pong salubungin natin yung ating bagong taon ng masagana at masaya kasama ng pamilya. Subscribe mga kaibigan. Maraming salamat pa pala doon sa mga sumusuport sa aking YouTube channel. Mga kalalads, maraming salamat sa inyong support. Mabuhay po tayo sa bagong taong darating 2022. Sana maging masagana na yung ating bagong taon. At siya nga pala, mayroon tayong darating na election ngayong taong 2022 sa May 9. Kaya lumabas po tayo at iparamdam po natin yung ating karapatan bilang isang mamamayang Pilipino. Bumoto po tayo na nang-aayon sa ating kalooban. Vote wisely po.
para sa kinabukasan po ng ating pamilya o ng ating mga anak, mga apo. Ibalik po natin ang integridad ng ating Pilipinas sa international community. Isipin po natin ang ating mga anak, ang future po nila. Ako po kasi hindi po ako nakapag-aral o nakatapos ng kolehiyo. Pero sinisikap ko po na mapagtapos yung aking mga anak para hindi sila matulad sa dinadaanan natin. Mas maganda po kasi pag may pinag-aralan ng ating mga anak at nakatapos. Kasi pag nakatapos po sila ng isang course na at tayo naman ay matanda na, at sa kanila pong kamay yung kanilang kinabukasan, wala na po sa atin kasi naibigay na po natin sa kanila. At bilang magulang po, tungkulin po natin yun, naibigay sa kanila ang lahat ng pangangailangan. At hindi po tungkulin ng isang anak na ibalik kung ano man yung natanggap nila o nakuha nila sa kanilang pag-aaral. Tungkulin po natin mga magulang na ibigay yung lahat ng yung education para sa kinabukasan nila o sa kanilang bubuuhing pamilya. Kung nga pala po ay isang ama ng 2 anak. Na kahit na walang regular na kita o regular na trabaho ay pilit po nating binibigay yung quality of life. Ayan guys, natapos na yung aming pagbibilang. Umabot po siya ng 5,700. Hindi ko akalain na aabot ng gano'n yun dahil sa tuwing meron lang po tayong natatanggap na coins na 5, 10, 20. Yun lamang po ang inuhulog natin dyan. Masarap pala yung mag-ipon ng kaunti o kaya barya-barya lang, pero dumadami po. Ayan po, inilalagay na natin sa plastic para ipamili sa darating na bagong taon. Kaya ang gagawin po ng inyong lingkod sa darating na taon na ganun pa rin. Magsisimula na po tayo sa ngayon na maghulog uli ng mga coins sa loob ng 1 taon para yung darating na 2022 pa holiday uli, yung Christmas season, ay meron tayong kukunin kung gagamit. At pagdating ng bagong taon 2023, naway may trabaho na tayo. At sana mabago na yung pamumuhay na ating mga kababayan Pilipino. Lalo na yun yung mga naghihirap. Yung mga walang makain. At ipagdasal din po natin yung mga naapektuhan ng bagyong Odette sa Bisaya. Naway makaraos po sila sa kanilang pamumuhay. Maging masaya sa lahat ng hamon ng buhay.
channel. Medyo hindi naman po tayo medyo hindi naman kalakihan yung ating channel sa ngayon kasi medyo napababayaan na po natin siya. Sa katunayan po, 2 beses pa lang tayo sumahod dyan sa loob ng 2 taon. Ginagawa ko lang po tong libangan sa ngayon kasi hindi ko naman po siya matutukan. Yung bang araw-araw na ginagawa ng mga YouTuber, hindi po natin kaya. Ayan po, tapos na. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Patuloy lang po tayo sa ating pag-vlog. Sa mga bagong YouTuber, tuloy-tuloy lang, enjoy lang po tayo. Pakiusap lang po doon sa darating na May 9, 2020 magkakaroon po tayo ng election. Vote wisely po.